Hi guys, good morning. Naami lakaw karon ni Duydoy. So natong isang balingwan niya. Bang na lang kayo mamaya kung saan kami punta ni Duydoy. Higayon maayan musulong inyo alam. So maayan musulong ta inyo alam welcome sa tanan. Okay, salamat kayo mga hapit atong trip down safe. Thank God. Welcome sa atong good morning sa atong chairperson si Aling Kapuyan, ating senador. Special gift ta kagyanhian ta. Wala lain senador na kaanino. Siya na gyud. So based yun sa ground dili kay magnilam-lam ra. Okay. Magsugod ta sa open remark. Opening prayer di ay. Aling Kapuyan. Sa inyong katubangan na usa ka representante sa Camiguin, si Sir ako ang barangay. And then nagpatalikod din si attorney. Si attorney Alingate nga siya gyud ang busy gyud kaayo communicate sa mga ani. Sir Jack ug sa iyang mga staff o naapa sa tubangan ang sa kababae nga ikan sa Camiguin nga si Ma'am Grace. So welcome sa tanan. Maisog. Okay, representante ng Maisog. Yun no, team unity. Pastor Apollo Kapuloy. Sir, si Sir John Labor. Welcome sir sa amuang barangay. Okay. Ug ato nagan nga representante sa ato ang impangal party list. Sa Balingwan. Daghang salamat sa kagayunan na tulong sa inyong subangan na mga kauban ng mga libo sa Balingwan. Interes sa atong kumalabot sa Senador Aling Kapuyan, sir. Nga usapot sa tribo na nagikan sa Magugot side, sa mother side niya, sa Agusansor, sa iyang mother side, sa Binuit Province. Sa atong mga isang wala din karon ang kauban ng mga sa parang buhayan sa Pilipinas kay may nakakita ng mga functions. Wala na sila graduation ha.
wala siya mapunta na sinatras. Sulong lang, bahala kung sa dila may tabo. Sulong lang kita para sa kaunaon. O, salamat na, welcome sa tanan o akong isunod. Ang sunod nga mo istorya kanhi chairman sa NCIP. Ang expert sa RA 8371 mao si Attorney Ruben Dasay Lingate. Walaupun komunitas anak-anak selamat datang dan tidak kasar saya itu mengatakan bahwa saya akan berhenti sekeluar dan una ako ipasabot sa inyo ang sa mga ini ang tinuhan natin pero diwas ang eleksyon na pagdilo sa kapag-bilis namin daw nag-disqualify sa public. So pagkatapos Ang sunod nga mo istorya kanhi po chairman sa NCIP, kanhi executive director sa NCIP na walay lain si incoming Senator Allen Capuyan. Ngayong punto sa kanan, sa mga bisita, mga kauban natin sa mga gawa, ibigay ng koneksyon na itabuk po yun sa dagat, iwan-wanan lang sa itong meeting ko yung dagat. Salamat kayo. Sunod lang, itabuk po yun sa ang house bill ng sisiro. Naging ko sa kabangan ni Ronaldo ang nagabas ko sa October 2022. Mas grabe ang gibuhat at kung sugod na siya ni Soviet sugod sa Soviet October 2021. So pagka 2022, bukat dito, nasa plenary. Pag nasa plenary, sa budget hearing, di natutulong sa uti. Ito naman kung madawat ang siya kung ito sa mga kasama. O kaya murmuhan ko sa sponsor sa budget sa niya. Kung oo na lang, nasa gusto niya rin ito. Nagpindot ko, nagsulti siya na sakot na sulti niya ito rin natin. Kung tinuro niya ang natulong. Ilaloy, kulit servisyo sa katawan, masuk ng dati, galing dawa, hindi na sa klase. Mga sumakot sa pamilya, kita mawag ng mga pag-asa, tao ko na rin, doon na sa ito. Hindi ka mawag ng mga pag-asa, at na ino, ito ang data na ayaw ng mga pag-ihang ng mga tao-tao sa sobrang. Kaya ka nagaw-gaw, tapos usip ko din ang kumitibo. Tugod ko ng isa sa mga mga matulog-bugog, na itong ko yung sila ito. Ako ito, kung maraming tubos, ipusin ang sa kanyang sensitive sa awarding sa pagkisa sa mga. At kapusin ang nagtama sa pagkakaroon. Ito na ako yung igok ng service. Ano yung igok sa kanilo? Agad siguro ito ba rin, dihatag ang katki sa isang grupo, dapat apin sila. At kung ang nagrupo ko siya, hindi mo pilit ang bawang
biktima, ano ito is nakal-biktima ka, o ito rin ito niya. So, ito biktima, kaya pinag-control sa lain. Ito na ang biktima. Tapos, ang suot na ito sa mga kasyon. Siguro, ipaskas nila, ito, kasyon. Kaya, kapag siguro, kapag magbuhan ng witness, witness siya sa ino, sa pagpatay sa pagdato. Kasyon ang pagkakapagay, kaya na ito, may tumas, dahil siya, ang bago kasi gumagan na ito. Ayaw ka na ito kasi. Yan sa pagkis. Ang gabi na sa kaya ko sa pinagdag sa kalawag sa eksyenyo. Pinangganan. Pinagsundagan ang kasuhan. Pinaghahandil ang mga translation na kasagansis. Ang nagkwarta ang holy ministry. Abuso sa pangalan, nawak din ang harong namin. Uy! Uy, panayog ko karon! Okay, panayog ka. Ay, mag-remark ka ka. Okay, panayog ka. Buta off sa una? Okay, buta off sa kiyay. Aliwanag na kupan na ito lumini, wala kami temhe, pero importante mo na ipoto o ipano. That is a donate to the country or in the country. Timani ka na ninyo. Kinsa pa man ang bubasok o panalipot kanatok sa Kongreso kung wala'y alpis na ato suportaran. Kinsa pa man o sa aong kayo galong na nakitay nagpagkabala sito na ipanaw sa bayanan party list. 9608 pagbuman na yung episode mamatay ka na nag-iring hayag ka na hayang panahon na piling sayangan na ito ang ating higalitan sa pagdilim. Guys, sila pod nahuli na pod na sila. A few moments later. That is according to our reporter. Good day, everyone. Today we gather to celebrate a truly special occasion, elementary education or elementary recognition, acknowledging the incredible achievements of our pupils, teachers, and staff who work tirelessly. Of the Philippines Department of Education, Region 10 School Division of Misamis Oriental, Baliwan District, Mapura Elementary School, Academic Excellence Award is awarded to for her outstanding academic performance with honor for the school year 2024-2025. Given this 14th day of
guys. Salamat Mabig up sa mga bata. So, mahuli namin kay Manang. Panagbusa. May mga babae na na-award, palihog ko sa mga bulak, kay gaay sa mga ikot, sa dito sulod sa atong isla. Ilang ko kang katawag. Tungod kay Lalay! Salamat sa iyong tanan. Mama! Ibalik